Mga kababayan, may napakabigat na intelligence na kailangan kong i-share sa inyo ngayon din. Ang Pilipinas ay nasa gitna ng isang historic na military transformation na nagpapanik sa China. Dalawang superpower ang nagkaisa para protektahan ang Pilipinas: Korea at Amerika. At ito ang pinakamalaking plot twist, may 3 bahaging master plan sila na magpapataob sa China's dominance. Pero bago ko i-reveal ang detalye ng master plan na ito, mag-subscribe muna kayo at i-click ang notification bell para laging updated sa pinakabagong defense intelligence ng ating bansa. Phase 1. Air Dominance. Let me guess, siguro you guys are thinking about just 39 Gripen, right? Well, sad to say, pero goodbye Gripen na. According to the Korea Economic Daily this October 2024, 2 killer fighter jets ang naglalaban para sa 400 billion peso defense deal. The new KF-21 Boramai, $71.5 million. Stealth capability, 2,200 kilometers per hour speed. And the battle-tested F-16, $43 million, proven in 25 countries worldwide. Pero may sikretong connection ang isa sa dalawang ito with the Philippines. Remember 2014? May nangyari noon na magpapataas ng chances natin makakuha ng special treatment. Balikan natin mamaya. Phase 2. Naval Supremacy. Direct from Camp Aguinaldo, nagkaroon ng crucial meeting ang ROKN Admiral Sangmin-an at AFP Lieutenant General Arthur Cordura. At ang pinag-usapan, hindi lang ordinary na cooperation. Confirmed na, by 2025 to 2028, we will get 2 missile corvettes and 6 offshore patrol vessels. Lahat gawa ng HD Hyundai Heavy Industries. Huwag niyong kalimutan, South Korea provided us with 2 guided missile frigates, one in 2020 and another in 2021. Phase 3. Intelligence Revolution. Breaking news from DND spokesperson Arsenio Andolong. May historic meeting between USDA-SD, Laura Updegrove at DND. Dito na pag-usapan ng game-changing GSOMIA at PSSAR agreements. At kasabay nito, nagpulong din ang PCG Chief Vice Admiral Punsalan at US Coast Guard Director Holly Haverstick para sa isang crucial na technology transfer at training program. Now, regarding sa special treatment na pwede nating makuha, may sikretong connection ng Korea sa Pilipinas. Para mas mapalakas ang ating military capabilities, Korea Aerospace Industries successfully delivered 12 cutting-edge FA-50 fighter jets to the Philippine Air Force in 2014. At hindi lang yan! Hanggang ngayon, full support sila sa maintenance, repair, at operations. Kaya nga may special advantage ang KF-21 sa deal na ito. Quick questions ko sa inyo. KF-21 o F-16 ang mas maganda para sa PAF? Consider price at technology. Gaano kalaki ang impact ng 8 bagong warships sa West Philippine Sea? Paano kaya natin magagamit ang US-Korea alliance para protektahan ang ating teritoryo? Comment your answers below. Pero, ito ang pinakamalaking revelation. Ang 3 capabilities na ito, air power, naval strength, at intelligence, ay part ng isang massive defense network. According kay Vice Admiral Punsalan ng PCG, this is just the beginning. May ongoing talks pa with US Coast Guard Director Holly Haverstick para sa additional capabilities. At this November sa Laos, sa ASEAN Defense Ministers Meeting, may crucial announcement
ang US at Philippines na magpapagulat sa buong Asia-Pacific. Isang capability na magpapataob sa balance of power sa South China Sea. Gusto nyo malaman? Simple lang. I-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at i-type sa comments. Pilipinas, lumaban ka. Sa next video, ire-reveal ko ang full details ng secret meeting na ito at kung paano nito babaguhin ang future ng Philippine Defense.